So, change oil ito. Every 5,000 kasi nag-change oil yung sasakyan. Pero may mga 10,000 kilometer din. Pero ito naman siya, yung langis ang ginagamit ito ay 5,000 kilometer. So yan, pag nag-change oil ng 5,000 kilometer, so pinapalitan din ng oil filter. Yung oil filter dyan, yung sa taas yan, tinanggalan ng kasamahan ko. Yan. Ito, Isuzu truck. Yan. So pag mag-change oil din, kasama na rin yung paglilinis mismo ng mga katulad nito, air filter, dapat nililinis yan. Every change oil, nililinis ang air filter para magandang takbo ng sasakyan. Para hindi yung dumi niya papasok sa loob ng makina. So yan, yung filter mismo, sa engine filter yan. Original parts ang ginagamit namin. Yan. Pinalitan mismo lahat yan. Yung gasket, bagong gasket. Yan, oil filter, yan, bago yan. Gasket sa ibabaw, bago rin. Gasket sa ilalim, bago rin. So yan, original parts yan ang gamit namin. Hindi kami gumagamit ng ano. Sa makina yan, 5,000 kilometers, nag-change oil kami dito. Lumampas man ng 100 o 200 kilometers, walang problema. Basta wag lang paabutin ng mga 1,000 o 2,000 kilometers. So, thank you for watching. God bless.